Hi guys, pupunta kami ngayon dun sa Surong. Bibili ng kal. Bili kami ng kal. Mag-uulam kami ng kal. Anong bibili natin? Oh, bili ka dito oh. Anong bibili natin? Anak. Oh, tapos? Tapos? Tinapay. Bili guys. Walang tao. Oh my God, what's that, Eduardo? Siya yun? Ay guys, may Anti pagatang man. May sa kalyo. Hello. Ang sa manok. Hindi na ako tilapia. Mati manok? Manok? Di kal? Kal. Ano per kilo ko? May sawan. Kita na. Ano per kilo po manok? Bili kami ng kal guys. Tagpil. Tama. Baba ka na kasi. O dahan-dahan lang. Huwag mo pa. Ano? Pilit ha?
Mama, bili ako tilapia. Dito, mamaya anak, bili. Andito Ayan yung guys, oh, bibili tayo ng kan. Ayun eh. Ayun, ayan daw, oh. Bakit? Bakit? Pagkarapor naman. Nadi? Ano siya po dyan? Pero tignan mo muna kung mukhaan siya. Baka naglagan mo. Magaan? May ay? Papa, wala na ako siya. Sige, iba ka mo. Kita ka pa eh. Kita ka pa sa bali. Ayan niya, oh, ayan. Oh. Ayan. Ano na? Atani. Patay? Hindi ka to eh, damo ka ulo. Sarap mo po dyan. Sino mas makam sila? Sarap mo. Ito pa naman. Sige na. Pagsin mo lang. Sige ba na? Patay. Madi? Ano? Pagsin ito eh. I win. Ang galing mo. Ano muna ito? Ha? Dapat ito yung baba niyo. Ganun. Ano po dyan? Tuloy. Hindi ka na. Doon, hindi tayo doon. Papa, bili ako. Hindi ka na ako. Papay na naman talaga, Aldrin. Bili ako. Sabi mo, bili ako. Ano mo, bili ka. Sige. Ate, ito tigalot yo. Yan na. Punta ka na agad kay Raka. Ate ni Lalo po dyan likodan? Yes. Asin kin suka kan medyo napulot nga dano may girgel mo. Sibuyas yung... Ito niya. Magtingin tayo ng bibilihan, guys. Ate, taga man ate karon mo? Dose. Awan kasi man eh. Dapay. Pakita man ate. Pakita man. Tinineng. May baro lang ata, auntie. Uy, yan mo dyan laman na. Yung garot. Amo. Kauyo ka dyan. So, ayun guys, nakabili na kami ng manok. Andun mo. Ayan guys, galing ni Papot dyan sa likod. Ayan. Pauwi na kami. Pauwi na ang mga person.
Magamit! So guys, nandito na kami sa bahay. Ano yung manok? Halika, kakatain natin mamaya ito, ulam natin. Anong ulam natin dito? Adobo. Adobo? Papa. Yeah. Adobo daw guys. Tapos, magdidinuguan tayo. Hello ka na? Apple. Hello ka na? Apple. Apple? Ay, apple. Ang galing naman yan. Apple juice. Ganito. Kaso gabi na. Kaya dito na lang sa gasol. Kailangan kasing ano sa apoy ito guys para matanggal yung mga natitirang kon niya. Balahibo niya. So guys, magluluto na tayo. Bali ito, ulam na namin bukas to. Itong dinuguan ang iluluto natin. So yan dugo niya. Ito guys, itong sariling mantika niya pagluluto natin ito. Pagmamantika yan. Ayan natin yung luya. Ano ba? Bakit? Ano ka sa laboratory sa loob? Nasira yung presyo. May ayusin ka pa. Ayan yung isa. Tapos susunod na natin yung dugo. Tapan mo lang natin. So guys, luto na ang ating dinuguang kal na manok. Yan guys, kain tayo. Kain kami. Madilim na dito. Tapos ko yung ganyan. Tapos Yan ang